Hoy Marian, bakit pabalik-balik yung vlog mo? Ganito, ganun, nasa bahay, babangon. Nag-asikaso, nagluto, kakain, ang arte-arte mo. Nagkakat ka ng damo, nagagardi na naman, balik na naman sa loob ng bahay. Huy, mga manoy, manay, unsa may inyong gusto gid sa akong kinabuhi? Sige daw, be, i-try natin next year. Magsakay tayong helicopter. Nya mo ambak, no? Ana na lang, ganun na lang yun. Tatalon tayo mag-helicopter. Ito na kasi yung buhay ko, mga darling. Ito na yun siya. Hindi na yan magbabago. Alangan naman parang Kardashian tayo, no? Meron tayong cameraman. Create tayo ng kadrama-drama para mapanood tayo ng iba, para balik-balikan tayo ng iba. Kardashian style lang. Isa lang po ang payo ko sa inyo po, no? Kung ayaw po ninyo ako, edi wag, doon kayo. Sinabihan pa ninyo ako na doon i-copy ko yung iba doon. May ibang gardener doon, maganda, hindi maartik, talagang gagamitin ang dalawang kamay. Huy, Ginoo ko, next time magarden ako, mga loves, no? Gagamitin ko yung bibig ko sa pagkuha ng damo para naman maiba. Kasi sinabihan na ninyo ako na magkapikat ako sa iba. Ano kayo, kapikat? Kung kapikat kayo, wag ninyo akong idamay in town, mga indoy, mga inday. It's not even a very good one. Where did you bought it? It came with the torch. I don't use them anyway. It has those for blow torches. But the torch work? My regular lighter for blow torch. The torch work? What? The torch work? No, it's just At so yun, aalis na naman si Tame. And then pagkatapos ito, mga loves, kinuha ko yung basurahan namin. Meron akong nakitang something dito o tinapon ata. Ito, importante daw. Important. And then ang sabi, important, walang laman. Ang laman lang pala nito is chopstick. May pangalang Jennifer. Sino bang nagtapon nito? Ikaw, Jennifer, ha? Magpataka lang kagtapon, no? Ay, pataka dihan. About sa New York, imuhan din ng basura. Charot. At so yun, nakauwi na si Mister. Sobrang late. Hello, Come Mister. on, let that go. Why you carry your laptop bags? Huh? I'm not gonna take it in the car. I don't need the light either. Come on, let go. Good boy again. Yeah, there they go. Fake fruit. What made you think so? So yun mga loves, so may dala po si Taming prutas at galing po ito sa street vendor kung saan sabi ko sa kanya huwag kang bibili. So well actually gusto talaga niyang tulungan daw yung lalaki, so hanggang ngayon bili pa rin siya ng bili pero wala ng banana. What, O yun, Daddy diba, si ignore you? Mister. Naglaba din ako dito mga labs. Pag uwi ni Mister, andito pa yung mga comforter. Yun, so ang mga alaga ko din, gustong-gusto nila tong ganito. So ngayon si Dimples, yun, nandun nakasakay. At saka, nag-enjoy naman din ako. Matawa talaga ako itong mga pusang ito. But anyway, so yun yung pinagagawa ko habang wala si Mister. Naglalaba ng ating mga bedsheets at saka comforter, no? Para naman malinis. So yun na. Good night. Good night. I'm gonna drink water too before going to bed. You do your water first. So yun, dahil may trabaho ko siya bukas at kakauwi lang niyang late, matulog siya dito na naman sa couch. And then maraming nagsasabi na naman, bakit hindi ka tinabihan? Ay, wala kayong pakialam na gusto ko din mag-isa paminsan, charot. But anyway, so yun, sinabi ko lang sa kanya, basa yung ano niya, yung bungot bas iyang baba, no? Sabi ko katul-katul gilak-gilak mo na ngayon basa mana aday nag-inom daw siya tubig. But anyway, so yun, ako dito ang katabi ko yung posa. So yun, anyway, the next morning mga loves, pinakain ko yung ating mga alaga kasi nga si Tami hindi niya pinakain kasi sobrang busy siya kasi po papunta siyang trabaho. Pero bago siya puntang trabaho, kailangan niyang asikasuhin yun pala yung mga dalhin niya at yung movie na kailangan nilang i-play doon, no? So marami pong nagtatanong sa trabaho ni Mister. So yun, hindi na ako magpaulit-ulit mga loves. Kung makita niyo yung video, good luck sa inyo kasi sa daming upload ko dito. But anyway, yun, busy si Mister kasi nga ganyan yung buhay niya. Kapag mag-start na yan siya magtrabaho mga labs, nakalabas na yung lahat, pati wire, no? Lahat ng mga gamit niya. Itong mga gamit ni Mister paminsan talaga, no? Nakakaloka. Magkaroon ako ng sakit sa ulo. At yun, nakaligo na siya mga labs at sinabihan niya ako, parang nagtataka siya. Sabi ko, ang tagal mo dyan dong. Sus, nahirapan pala siya kasi naglilinis ako dito. Palagi kasi akong maglilinis dito na area kasi ang kanang kapi ba, mag-ambak, daghan kay mga lagsik. So, lain kita naon. So, every time na maglinis ako, mag-change daw yung settings. So, ngayon, sabi pa niya, konti lang daw yung kaping lumabas. Nagtataka siya kung bakit konti lang, ice coffee daw yung lumabas. Anyway, so yun, sabi ko sa kanya, ay sorry na dong kasi nga, danghag manggo din yung inday milan usahay, good. But anyway, 12 hours later, mga loves, nakauwi na si Mister. O, diba?
Ano bang ginagawa ni Inday Miriam kapag ganyan? Wala, nasa bahay, ito nga kain, ganun. But anyway, andito na si Mister sa bahay. And then, umaga na mga loves. O, diba, ang ating vlog, paambak-ambak. Ito yung lifestyle ni Inday Miriam, simple na sa bahay. Hay, maglaro muna ako sa umaga. Itong umaga talaga mga loves, sabi ko sa kanya, bakit kaya maginaw-ginaw na naman ito? So yun, nakipaglaro muna ako dito sa akong mga alaga. And then after dito, spend time sa aking bananoy, no? Nag-spend time ako dito kasi nga, nakauwi siya kagabi late. Nakita niya naman yan. And pahinga na naman siya kasi day off niya ngayon. And of course, Inday Miriam, masaya kapag off si Mister kasi nga wala akong kausap. No, kausap ko lang yung sarili ko. Ganyan po yung isang vlogger, no? Wag niyo akong awayin. Wag niyo sabihin sa akin na mag-copycat ako sa iba. Ano ka ba? Ano ba kayo? Ano ba yung mga basher na dyan? O kahit ano lang pinagsasabi. So sa umaga na ito mga loves, ang maririnig mo lang talaga dito sa bahay, sa labas, is mga ibon. Yes, ang asawa ko hindi po yan magpakat ng buhok. Iwan ko na lang, no? Sinabihan ko na po yan siya mga darling. Pero maghintay tayo kung kailang gusto niya. Kasi iba po sila dito. Huwag niyong pugus-pugusin kasi magdudugo. Huh? Okay, so pabayaan natin siya. Kung ayaw niyang magpa-haircut, pabayaan natin siya. Kasi may time naman talaga na papagod siyang tignan yung sarili niya. But anyway, bye! Kayod na naman si Inday Miriam. Pagbangon ko mga loves, diretso na ako dito naglilinis sa ating bedroom, no? So, ang pinaka-agenda ko talaga ngayon is itong ang hirap mag-voiceover. Ang ating massage chair. Kasi kailangan po linisin para magamit ko mga loves at magamit ni Tami. Kasi talagang sayang naman yan, no? At kailangan din nating linisin ang ating bedroom. Kasi nga, kailangan na talagang i-map mga loves. At meron din tayong katulong. Naglakwat siya dito ang ating robot, no? Para kukuha ng buhok. No, kanina pa yan dyan, nagpalibot-libot sa buong bahay, kaya nga siya talaga yung katulong ko dito sa bahay. Wala nang iba, kahit si Tami hindi nakatulong sa akin kasi talagang makalat din yung taong yun, no? Ganyan talaga yung lalaki, mga loves, hindi ka masyadong makikitang lalaki na sobrang linis sa bahay, no? But anyway, pagbaba ko dito galing sa taas kasi meron akong hinatid na mga blanket, no? So, pagtingin ko dito sa ating front door, merong nakaparking na something. Hindi ko alam yun, mga loves. Walang tao, wala akong nakita. Hindi ko alam kung asan o kung sino naglagay dyan. So yun, natatakot ako. So Inday Miriam naman, palagi ninyo lang sinasabi na palagi akong natatakot. Hoy, ginoo ko ninyo, no? Mag-alerto kayo dyan. Huwag kayong puro na lang. Bakit ka naman matatakot ka talaga? Lalo na pag hindi mo alam kung bakit anong mga pinagagawa ng mga taon dyan. No? At wala akong nakitang tao. Yun lang, sasakyan na yan, no? So at ako naman, alerto talaga. Palibot-libot na lang ako dito sa bintana sa harap ng bahay kasi tinitignan ko yung ating camera din, no? Kahapon, nagkuha ako ng mga sulat doon sa aming mailbox. And dito kasi sa US mga loves, every day except Sunday on holiday, meron kang makatanggap ka ng mga sulat kung may magpadala sa iyo, mga advertisement, kung ano pa yung mga mga statement, mga basta ganun, mga bill. So ngayon, yung trabaho ni Tami is hindi direkta sa bangko yung niya, ang salary niya doon sa bangko. Kahapon sana makarating. Bakit alam namin? Kasi mag-send sila ng email. Sinisend kung anong klase. Kahit mga junk mail, sinisend nila sa email, may picture kung ano yun, ganun. So, alam ni Tami, yung cheeky yun. Wala. Ang natanggap lang namin kahapon is yung prudential na life insurance. Yun lang. Isa lang. And then, wala yung cheeky na hinihintay ni Tami. So ngayon, sinabi niya sa akin, ako yung kumuha. Sabi niya sa akin, bakit daw walang cheeky? Sabi ko, yun lang yung natanggap ko. And then, pinakita niya sa akin yung email, nandun talaga, pero kaso wala, hindi. Ang problema dito, kung merong nagkuha or nahulog, hindi nahulog sa akin kasi nga alam ko naman pag makuha ko, nahulog somewhere, mailman, yung mga tagahatid ng sulat. So yun, or baka sa Monday, ihati dito. So ngayon, yun yung ni Mr. ngayon. So kapag hindi pa rin matanggap sa Lunes, yung cheeky, kasi malaki mga loves. So ginoo ko. Pero hindi yan ma-deposit kasi kailangan ng signature ni Tami. Pero yun, ipaalam niya sa kaibigan niya na hindi natanggap, na wala. So yun yung dito. So buti na lang na malalaman dito, malalaman kasi mga loves, high-tech na talaga dito, no? Sa Pilipinas talaga wala, may mga sulat dyan, ganun, mga everyday na may mailbox, wala. Dito talaga kung ano yung darating sa iyo, meron ng email kung ano yung parating. But anyway, so yun, nawala siya. So kaya alerto din. Sabi pa ni Tami, we have to be alert sa sa mailbox. Ang layo kasi ng mailbox mga loves, ganun ako. Ang camera hindi din makaabot doon.
Hindi maabot. So, kaya yun. Kapag maabot lang siya, kung titignan mo siya live, pero kapag may motion doon, wala, hindi maabot. So, kaya yun. So, sana darating kasi sayang. Akala ko tapos na ako sa paglilinis mga loves, hindi pa pala. Yun na, ang dami pa nating tupiin. Tinutupi ko na ito mga loves kasi po si Tami talaga kapag hindi ko tinutupi, palagi niya akong sinasabihan, andito pa rin yan, hindi natutupi. Doon siya na yung magtupi and then maglalis kami mag-away kasi nga ako yung gustong magtupi pero aabutan ng 2 linggo. No, ganyan yan siya. Sabi niya sa akin, 2 linggo, 1 buwan, hindi mo talaga matutupi. So ako na lang magtupi, no? At naglalaba din ako ng blanket dito ni Misty mga loves. Dami kong nilabhan. Pagkatapos maglaba, balik na naman sa bedroom, pabalik-balik na lang, magpunta sa taas, gano'n na, indemnian. Kahit anik-anik na lang yung mga pinagagawa dito para naman meron tayong magawa. At itong massage chair, finally, nalinis ko na siya mga darling, no, wala nang nakaapundok diyan ng mga gamit, ng mga blanket, ng mga kahit anik-anik. At yun, finally, tapos na yung ating nilalabhan na blanket, so hinahang ko lang siya sa labas kasi mainit, no, para hindi masayang. Tara guys, mag-shower tayo para tayo naman yung mabango. Tapos na tayong naligo. Parang uulan ata. Yay! Mabango na si Indemirian. But anyway, yun, proud na proud din ako. Tingin-tingin ako sa aking kilikili, o diba? Naputi-puti na ba yung aking kilikili, mga darling, no? So, pagkatapos kong naglinis ng kuko, nagpahinga lang si Indemirian. At yun, pagkatapos, sabi ko sa sarili ko, talagang itong massage na ito, gusto ko talagang makaupo dyan. So, ngayon, habang nag-i-edit po ako, andito po ako sa massage chair nakaupo para naman magamit finally sa tagal-tagal ng panahon, hindi po talaga yan nagagamit, no? At ito na yung ating mga alaga. Gutom na sila mga labs. Anyway, thank you for watching.